Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, gagawa tayo ng glossy yellow slime. Kasi hindi pa ako nakakagawa dito sa YouTube channel ko. So ayun, simulan na natin. Ito, mag-sanitize muna tayo ng kamay para walang dumi. Ganon. Ang amoy pala nito, yung parang nililinis na ano. Pero sabi na ba, stay cool, keep clean, get comfy, disinfectant solution. Di ko alam, basta yan. Binigay yan ng kita ko. Ayun, simulan na natin gumawa ng yellow glossy slime. Ayun, wait lang. Buksan muna natin itong takip dito. Nasira na naman guys. Okay lang yan. Tama na yan. Nagsira natin. Ikot tayo. Ayun. Ito, lagyan na natin siya ng yellow food coloring muna. 5 drops na lang. Dati kasi tigo 1 drop lang. Ngayon naman, bago na. 5 drops. Para mas makulay, diba? So, ayun. Lagyan na natin siya ng baby oil. Kano karami ganyan? Ganyan na lang guys, para hindi ma-oily sa kamay. Hindi ko alam kung lalagyan ko siya ng tubig. Huwag na, para hindi maging jiggly slime. Lagyan ko pa ata ng glue guys. Ma-oily siya. Yan. Hintayin ko pa pala yung order ko sa Shopee. Ang in-order ko pala dun mga glues. Basta guys, ano ko na lang sa inyo. Ipapakita ko sa inyo kapag dumating. Pinili ko pala yan sa Slime Fairy. Ayun. Ayan. Nagiging yellow na siya guys. Nagiging yellow. Nakalimutan ko pala activator. Ito na lang. Activate na natin siya. Hirap na. Paunti-unti lang lagay ko para hindi katulad no. Para hindi pala siya maging overactivate. Kasi yung dati kong nagagawa slime, overactivate yung nagagawa ko. Nung mga 6 ako. Ito na siya guys. Mukhang iba yung color ng bowl sa cam. Hindi ko alam kung bakit. Ayaw niya. Iba. Green po yung color nito sa totoo. Bakit blue sa cam? Hindi ko alam. Magic yung camera natin guys. Ayan. Ito pa natin. Di pa siya bumubuo. Medyo mahaba to guys. Magiging 6 minutes. Ganon. Yan pa natin. Ba talaga yung colors camera? Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Balikan ko lang kayo guys kung buo na ang ating slime. Ayun na nga guys. Ito na parang nagawa natin ng slime. Yellow glossy slime. Itural natin siya. Para makita talaga kung gloss. Ito siya guys. Ayan. Glossy naman siya. Focus, yun. Laruin na natin.
5 minutes lang pala, guys. Thank you for watching. Bye! Please like and subscribe.